Hello guys, what's up? Welcome back to our YouTube. Sige lang, welcome back. Bisag wala ng video po. Pala ang aking mama, papakilala ko sa inyo, si Mother Lucy. Yung brother. Yung brother. Brother ni mo ba? And I'm Luis, Lusupin Rangers. So, ngayon mga Rangers, Dali, ginding. Uy! Init ka, ayo. mga bigas, mga Rangers. Ngayon mga Rangers, dahil malapit na ang birthday ng kapatid ko, ka-12th anniversary niya. So, ito mga Rangers, irarapol namin ito sa mga kaibigan natin sa Facebook mga Rangers. Nita, oy. So, ngayon mga Rangers, ito ang premyo na ibibigay namin. So, bali, 10 lahat ito mga Rangers, 5 kilos. Sabi, si Kuya. Ay, si Kuya. Ito, mga consumption rights natin mga Rangers, spaghetti. Dali, langga, oy. Kalimot ka, ayo. Mga Rangers, Salamat, dali ka. Chick-chicks, basically mga Rangers. Mga Rangers, ito ang ibibigay Nagaya ni mo makastorya. raffle draw natin mga Rangers ito. So walang bayad sila mga Rangers, libre lang sa Okay, dali na. Pero don't forget to subscribe mga Rangers Minyo Vlog Official. Sponsored by Jojo's Bisobi mga Rangers. So kapatid ko yan mga Rangers. Dahil malapit na. Salamat mga Rangers. Purchase namin lahat to. So kita-kits lang mga Rangers. See you. 2 hours later. So dito tayo dahil lilibot tayo mga Rangers. Dahil bibili tayo ng mga shopping para sa raffle draw ni Kuya. So ngayon mga Rangers. So, libot na tayo mga Kabingers. So, ayun mga Kabingers. So, balik tayo mga Kabingers kasi bawal magbibideo dito. So, ngayon mga Kabingers, i-cut muna natin mga Kabingers kasi bawal. Okay? Ready? Magandang umaga sa inyong lahat. Yeah. Okay. Mayroon kaming raffles prayer raffles para sa anak kong Isa. Umanaw. Ito na may gayaw-yaw ng babo. atong Bisaya on. Tingnan ba, magpapremyo kami para sa birthday ng anak ko na Pumanaw. Sponsored by Jojo Subing-Subing. Guys, ala guys. So, ito guys. Oh, Jok, wala Jok. Butan ito Jok. Magpalista kayo. Ingutang na ba? Lagi kayo. Down, please. Good job. Kana. Woo! Okay, lagay mo na. Yan. Ayaw, sana pawal na. Una ang bugas. Yan guys, mga consolation prize yan guys na ibibigay namin ngayong Pasko guys. Yan. Yan. Kahit maliit. Mga premium namin. Pero wala naman bayad. Ayan. Sa lahat. Yan guys, kagagaling yan ng Italy guys. So, huwag yung kalimutan dyan guys ha. Yan guys ha, malaki yan silver guys. Italy, 2.5 din guys. Ito guys.
Ito. Italy 925 to guys. Mabalik ako sa Italy. So ayan guys, nakita nyo ang kadena ni Chinchin guys ha. Ito ang kadena ni Chinchin guys. So 925 to guys. 926. Yan. Sakay lang magbibitab ma. Ha? Sakay lang magbibitab. Yan guys. Uy ka na lang. So ito naman guys, sunod guys. So yan guys. Ayan guys, ano to, joke. Yan. Ito drinks Nova Sito. Yan ito pa-premium guys sa top 10 makakapasok sa raffle draw guys. So marami to siya guys. Yan ito guys. So ito din. Ayan. So ipa-premium din natin ito sa ano guys. Sa incoming December 24 guys. 1 p.m. 1:30. Kaya guys, mag-comment na kayo sa Facebook guys para ang gagawin nyo lang guys, madali lang comment and drop your name and address lang guys. Yun lang. So, ngayong December 24 guys, malalaman nyo ang resulta guys. Yan guys. Yan guys. Yan guys. Ito, pwede. Pwede ito guys. Yan guys, pwede din sa cancellation guys. Yan. Oh, yan. Many hours later. So, yun lang ang mga nabili namin guys para sa raffle draw ngayong December 24 guys, sa 12th anniversary ng kapatid ko guys. So, yun lang guys. Sana namin ang inyong suporta pala guys ha. See you mamaya guys. 15 minutes later. Ayan guys. Ito na lahat guys. So, mamaya guys. So, bawal plastic. So, what we gonna do guys is to pasan guys. So, yun lang guys. So, ito guys lahat. So, yan. Lahat guys. So then, yan guys. So, ito pala ang Grand Mall guys. Ano guys? So, yan guys. Ang ganda ng Grand Mall. So, sales lang ngayon guys. So, it depends on the items guys. Selected only guys. So, visit na kayo dito sa guys. Sano Grand Mall guys. So, ito guys. Yan. Yan. Ayan guys, ihap sila guys. Yan. So, yan guys, made in Italy guys. Yan, 926 silver guys. Wala nang 925 ngayon guys.